What's up, Singapore? Happy 59th birthday, or happy 59th National Day, Singapore. From 1965 independent, karon is 59 na sila. Yan. At ito ngayon tayo sa city area kung saan maghahanap tayo ng parkingan. Papunta tayo ngayon ng Marina Bay Sands. So along the Padang, hindi tayo mapasok doon, kaya nandito lang tayo sa Esplanade Drive. So Republic Boulevard to Esplanade Drive, puntang Nego Highway. Hindi natin alam kung bukas na ba kasi matatapos na ng program, kaya maghanap tayo ng parkingan. Ayan, may police. So road closure pa siya. So hindi na natin patagalin. Let's do this. What's up, mga bisog? Ang gabi ay birthday ng Taki. So, kain na tayo, guys. Let's eat. Maybe lang siya sabi na. So, nandito mo tayo marapit sa Esplanade. So, gano'n lang natawag ang pula. Sa Esplanade Mall. Ito tayo ng Provincia. Nandito ngayon tayo, guys, sa Marina Bay. Yan ang Marina Bay Sands. Pasok tayo ngayon doon. Actually, tapos na yung mga program. Hanap na lang tayo ng mga lights. Ayan, diba? Ito yung night view ng Singapore. Konting trivia tayo, guys. So, noong 1965, naka-gain ng independent ang Singapore bilang isang country sa pamumuno ni Lee Kuan Yew. So, sinasirang Lee Kuan Yew, the founder of Singapore. So from that, ito na ang naging resulta after 59 years, so almost 60 years. The progress, the city line, and then the beauty of Singapore. Economic, strong country, and independent. Wala silang depende sa hahan. So, small country but the beach, the Tiger City. Diba? So nandito na rin tayo sa Marina Bay. So welcome to Marina Bay Sands. Ating sukin ang famous na hotel and casino dito sa middle of the city. Welcome to Marina Bay Sands. Famous tong hotel na to kasi
in the middle of the city, meron kang makikitang barko sa ibabaw ng tatlong building. Diba? So, iyan ang tinatawag na Manila Bay Building. Manila Bay Sand and Hotel. So, medyo pricey dito. Mamangha ka sa architecture nito. Talagang makikita mo. Tingnan mo yung mga painting dyan sa baba, ibabaw. So, yung kung paano nila dinevelop itong area na to. Actually, this is a reclaimed area. Inuubuo lang siya ng mga lupa galing sa Tampines. At pinakil nila dito. Yun ang story niya. Kung di ako nagkakamali. At ang dumating ako rito noong 2010, they start constructing this area. So, after this few years, ito na ang pinaka-famous na Manila Bay Sand ng barko sa ibabaw ng city. That's it for tonight, mga bislog. So, ayan ang Manila Bay, and happy National Day, Singapore. Hanggang sa muli, guys. Alam. Bye-bye. Meron tayong merch, guys. Available design. Bislog. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakinggan ni Bislog. Salamat!